Hello everyone! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, panuorin mo muna ang video na ito. Welcome back na naman kaibigan. Ang program code naman na ito ay kung paano ma-identify ng isang user kung ito ba isang odd number o ito isang even number. Kung napanood mo ang unang video tungkol nito, ang unang video ay ginamitan natin ng bitwise operator. Ang video naman na ito ay gagamitan natin ng modulus operator. Panuorin mo kung mabuti. Ang modulus operator ay yung makikita mong symbol na percent. Habang nanonood ka sa video na ito, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na mga video na ating i-upload. Ngayon kaibigan, natapos muna naman ang ating video tutorial. Sana may marami kang aral na matutunan at maging malaking tulong ito sa iyo. Maraming salamat.